So, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ating ipagpapatuloy ang ating talakayan na may kaugnayan sa tafsir ng Suratul Kahaf. Kaya tinatanong ko sa bago ngayon, bro, sigurado kang hindi ka bibitiw sa pag-aaral na ito? Okay. Basta hindi na magkasalo. Kasi gusto ko na pag-aralan natin, na lubusang naintindihan natin. Kaya nga, at meron tayong mga quiz after ng lecture para sa ganun masukat yung mga kaalaman na nakuha natin. At the same time, ito ay review para sa atin. You know? Kasi kahit ako, nagre-review din ako. Ang Suratul Kahaf, ilang beses ko nang binasa, alhamdulillah, naway tanggapin ng Allah. At the same time, ilang beses ko nang pinag-aralan, pero still pa rin ng constant review. Okay? Dahil bilang tao nakalimutan natin at naging abala tayo sa ilang mga bagay. So kinakailangan natin ito mga kapatid. At saka sa barakato, at saka yung tinatawag na ano, yung exam ay napakadali lang. Mamimili lang naman kayo. Magsusulat lang naman kayo. Mas nakakapagod gumawa ng exam kaya sumagot. Sa totoo lang. Okay? Hindi, ano lang yan. Sa mga nakakilala sa akin, kapag ako ay nagpa-exam, alam nila, kabisado nila kung paano ako mag-exam. Okay? So, may mga ilang mga sa haba-haba ng phrase, katanungan, isang salita lang babago doon, may iba na yung kasagutan. You know? Okay. So, yung mga kapatid. Paano mo nalaman kung saan yung mali mo doon, di ba? Hindi ko pwedeng i-reveal ito kasi may mga hindi pa nag-exam. Yan na. O yung mga gustong kumuha ng half points. Okay, yes. Kasi tapos na tayo. So, mga kapatid, so, ayaw natin na simulan ang masinsinan ng tafsir, maliban lamang na hindi natin nakuhaan ang pangkalahatang paglalarawan nito, mga kapatid. Malinaw? Kasi, siyempre, alam na paano tayo mag-details, mga kapatid sa panampalatayang Islam. Saan ba tayo? Tinalakay natin yung mga kahigtan ng Suratul Kahaf, especially ang 1 hanggang ika-10 bahagi o first 10 ayan nito at last 10 ayan nito. You know? Na kung kaya, tayo ay dumako sa isa sa mga hadith na nabanggit sa ilang mga mufassirun sa kanilang book or aklat ng tafsir, gaya ng nabanggit sa tafsir ng surah na Al-Kahf. Of course, itinala ni Imam Ahmad mula kay Abu Ad-Darda ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagwika. Sabi niya, "Man hafidha 10 ayatin min awal surah al-Kahfi usima min ad-Dajjal." So one of the benefits or kahigtan ng surah Al-Kahf na hindi mo matatagpuan sa ibang mga surah ay ang bagay na ito. Ang sino mang nagsaulo ng 10 ayah, hafidha. Pag sinabing hafidha, nagsaulo, hindi lang nagbasa. Kaya nga, isa sa mga objective natin, bukod sa nalaman natin ang tafsir, masaulo natin. Especially yung first 10 ayah, mga kapatid. Okay? So, sino mang nagsaulo ng 10 ayah, mula sa simula ng Suratul Kahaf, ay mapoprotektahan at mga mapangangalagaan laban kay ano? Kanino? Kay Dajjal. Okay, alam natin kung sino si Dajjal? Okay? Alam niyo kung sino si Dajjal? Ang tinutukoy na Dajjal, hindi yung minor Dajjal, kundi yung major Dajjal. Okay? Nag-exam ka na? Di ba? Okay. Sa quiz number 2? Malinaw? Si Dajjal, yun yung anti-Kristo, anti-Christ. Kasi pag minor Dajjal, marami yan sa mga gilid-gilid. You know? Minsan nga kasama nyo eh. So ito ay naitala rin mo Nina Muslim. Nina Muslim at Abu Dawud at An-Nasa'i. At sa kanila, At-Tirmidhi, rahimahullah, ayon sa version na itala na At-Tirmidhi, man hafidha 3 ayat min awal al-Kahf. Sa ibang narration, of course, there's a different narration no regarding sa bagay na ito. Sa ibang narration ay hanggang 3 lang. So at least 3 nasa ulo mo, no? Kaya sino man ang nakagsaulo ng 3 ayat mula sa simulan ng Al-Kahf. Of course, ang version na ito, ayon sa ilang sa mga scholar, ito ay Hasan Sahih. You know? So, unang-una, nakahigtan. Okay, 1 to 10. Siguro, dito ka na lang sa sigurado. 1 to 10. Diba? Kasi pag dito, walang palya talaga. Diba? Anong 1 to 10 aya? Na kung kaya, pag ginawa mo ito, you will be protected. Anong anti-Dajjal? Anti-Christ. Be protected against anti-Christ. Hindi anti-Dajjal ah. Video, paano gawin nyo sa seksang yung anti-Dajjal? Ako siya pinatay nyo yung sinundan nyo sa rich proprio. Malinaw? So yun yun. Now, the list ika nga is 1, 2, 3. Ayon sa according sa version ni At-Tirmidhi. Version by At-Tirmidhi. At according sa kanya, ito ang hadith na ito, yung 1, 2, 3 ayah, ay Hasan Sahih. At least, ika nga, dumating sa acceptable hadith. Ika nga, hindi siya fabricated at hindi siya tinatawag na, sabihin natin ay weak. You know? At least, Hasan Sahih. Okay, so yun yung mga kapatid. At gayon din, sa isang ulat mula sa laysa ni Abu Darda, na sinabi ni Propeta Muhammad SAW, man qara al-ashr al-awakhir, min Surah Al-Kahf, usma min fitnati Dajjal. Now, sa version na ito, yung unang version na ating nakuha ay man hafidha. Ibig sabihin ay sino mang nakasaulo. This version of the hadith ay sino mang magbasa. It's different ika nga da reading at saka recitation and memorization. Okay, subarkato. Kaya at meron tayong attendance, at meron tayong tinatawag na recitation at meron tayong tinatawag na memorization. You know? So, kahit pa mag-memorize ka sa ilang bahagi ng Suratul Kahf, meron pa ring advantage. Sa version na ito, mga kapatid, sinabi, sino man ang magbasa o magbanggit ng huling 10 aya. This version talks about the last parts of the Al-Kahf. Ulitin ko ha. Yung unang mga hadith na banggit natin, first 1 to 10 or at least first 1 to 3, may kaugnayan sa memorization. Okay? Sa last 10, mga kapatid, ito ay may kaugnayan sa recitation. You know? So, ibig sabihin, kahit hindi mo sauluhin, at least nabasa mo. Yung mga kapatid, pero the best ika nga, you can memorize. O para talagang walang sablay, buong Suratul Kahf na lang memorizing mo. At least mas mainam yun. Ha? Okay. Pero kapag alam mo, pag lagi niyong binabasa yan, every single Friday, okay, ay masasana yung memorya mo at masasana yung dila mo. You know? Kahit sino man na magbasa ng huling 10 ay ng Suratul Kahf, ay mapuprotektahan mula sa fitna na dala na Antikristo o Dajjal. So this is tumutukoy sa recitation. You know? Na kung saan say, mga kapatid, advantage ang sabihin natin ay makukuha ng sinumang gumawa nito. Okay? Subalit, there is a controversy of that hadith. Subarakato. Merong controversial yung hadith na ito. Ayon kay Imam Albani rahimahullah, ang hadith na ito ay da'if. Da'if. Yes, yung huli. Okay? Si Imam Albani. Alam natin kung sino si Imam Albani. Imam Al-Albani ay one of the famous and known scholar pagdating sa hadith. Imam Albani. Okay? Ito ay tinatawag na da'if or hadith. You know, ako kay Imam akong banggitin yung mga scholar, mga kapatid sa ating mga lecture para magkaroon kayo ng idea kung sino sila. Di ba? Hindi lang yung kilala nyo na si Alimuddin, okay? Si Sir Louis. You know? Okay. May sumagot na alimod din sa tanong. Wala po, wala ilabi. Subhanallah. tinalikuran yung mga totoong mga scholar at pinili ang kaduda-dudang scholar, no? So, ha? Uy, kumusta? Sigurado ka na mag-sit-in ka lang? Mag-sit-in ka lang? Sit-in ka lang ba or maging gusto mo maging regular? Maging regular. O, mag-attendance ka? Mm. Malinaw? So, yun yung mga kapatid. Sa kanyang Mustadrak, okay, sa naitala ni Al-Hakim mula kay Abu Sabi, man qara'a Suratul Kahfi fi yawm al-jum'ati, na another advantage, tapos na? Ano po yung Ustad? Al-Albani. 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 Yung malibas sa title. Al-Albani. Yes. Hindi, kabila sa muhaddithun. Yes. Sa mga hadith. Siya isa sa mga bantog na scholar pagdating sa hadith, mga kapatid. Kaya pag sinabi niyang daif ito, ibig sabihin mapananaligan. Ha? Okay? Na nakasaan mga kapatid sa panampalatayang Islam, sa Mustadrak, Mustadrak na ang author ay walang iba kundi si Al-Hakim rahimahullah, na kung saan sinabi niya bilang advantage ng Suratul Kahaf, man qara'a Suratul Kahfi, sino man ang magbasa ng Suratul Kahaf fi yawmil jum'ah, sa araw ng Jum'ah, ano ang kanyang magiging gantimpala? Ito ay adaa lahu min nurin ma bainahu wa bainal jum'atain. Ang ibig sabihin, ito ay magliliwanag sa kanya ng liwanag mula sa isang Biyernes hanggang sa susunod na Biyernes. Okay? So, ibig sabihin mga kapatid, another advantage ito, recitation, magbasa. Sa ulo ha, of this surah. Okay? Salam. Brakat. Attendance. Magkakaroon siya ng sabihin natin ng light between two Fridays. Liwanag mga kapatid. Magkakaroon siya ng liwanag sa pagitan ng dalawang Biyernes. From Friday to another Friday. Yan ay walang iba kundi sa hadith ni Imam Al-Hakim sa Al-Mustadrak. Al-Mustadrak. Ang author ng tinatawag na Mustadrak ay walang iba kundi si Imam Al-Hakim, isa sa mga muhaddith din. Yes. Author ng Al-Mustadrak. Yes. Okay, Jum'ah. Ibig sabihin, pag nagbasa ka ng, halimbawa, hindi mo na kaligtaan magbasa sa Suratul Kahf sa Jum'ah na ito. Nabasa mo yun ng kompleto. Pag sinabing Suratul Kahf, buong sura yun, ha? Okay, buong sura. So, pag binasa mo yun, mga kapatid, magkakaroon ka ng liwanag na magliliwanag sa pagitan ng Biyernes na ito papunta sa isa pang Biyernes, sa susunod na Biyernes. Liwanag. Now, the question is, anong klaseng liwanag ito? Anong klaseng liwanag? Kasi, Ustaz, bakit ganun? Nagbasa ko nung isang Friday ng suratul ng buong Suratul Kahaf. Naghinti ako sa bahay, wala magliwanag dumating. Masyado kang literal sa liwanag na yan. Mga kapatid, balibasa, saray ka sa dilim. Okay? Now, bilang komentaryo, mga kapatid, ang ng liwanag na ito, dalawa ang ibig sabihin. Either ito ay literal na liwanag o either ito ay sabihin natin na metaphorical na liwanag. Pag sinabing literal, liwanag talaga, literal na liwanag. Maybe you cannot see but Allah can see. Okay? Maaring hindi mo nakikita kasi nasa loob ko ng lungga. Di ba? Okay. But, ako rin sa ibang paliwanag, ang liwanag na ito ay metaphorical, matalinghaga, na kung saan ito yung liwanag na inilagay ng Allah sa puso ng nagbabasa. Okay? Ito yung liwanag na inilagay ng Allah sa puso mo na ikaw na nagbabasa ng Suratul Kahaf o sa kanyang paningin, liwanag sa kanyang paningin. Pag sinabing maliwanag, nakita mo ang katotohanan. Okay? Ibig sabihin niya, liwanag na ito, according sa yung katotohanan, nakita mo yung you are guided. Na yung mata mo, yung paningin mo, gagamitin lamang sa kabutihan. Okay? Na kusang mailalayo ito sa pagtingin ng mga nakaspagiti pataas pagitna ng pababa. O kaya nasabihin natin mga bagay na karumaldumal lalo pa sa panahon ng social media. O di naman kaya ito ay magbibigay sa liwanag pagdating sa pananaw. Pananaw. Ibig sabihin ng pananaw, mga kapatid, ay yung mga objective mo sa buhay mo o kaya sabihin natin yung mga ideas mo, di ba? You will be guided. Okay? O sa lahat ng kanyang kalagayan. Lahat ng aspeto, lahat ng kanyang kalagayan, lahat ng kanyang ginagawa. Yun ang advantage kapag binasa mo ang Suratul Kahaf, sa Biyernes na ito, magkakaroon ka ng mga bagay na ito hanggang susunod na Biyernes. O ito ay isang liwanag na umaakyat sa kalangitan, another meaning ng liwanag na ito, okay? Umaakyat patungo sa kalangitan kasama ang kanyang mga gawa. Tandaan natin mga kapatid, no? Na yung mga mabuting gawa natin, idinadala yan, nire-report yan, papunta sa kalangitan. Okay, kasabay nito, kapag binasa mo ito, yung tinatawag na liwanag. O, di naman kaya, another meaning, mga anghel ay nagbabantay sa kanya. Yan ang ibig sabihin ng liwanag na ito. Maraming kahulugan. So, mag-ingat kayo sa exam. Okay? Maraming kahulugan. Isa sa mga kahulugan din ito, na ang mga anghel ay ikaw ay babantayan. According sa utos at kapahintulutan ng Allah. O di naman kaya ay liwanag na sisikat para sa kanya sa kabilang buhay. Okay? So, another meaning ng liwanag na yan ay yung liwanag talaga sa iyo na sisikat para sa iyo sa kabilang buhay. Kasi alam natin, kabilang sa kaganapan sa kabilang buhay ang kadiliman. Okay? Kadiliman. Kaya nga, maging maingat tayo sa hadith sa salam, no? O, sabi niya, fattaqud zulm. Ibig sabihin ay katakutan ninyo ang tinatawag na injustice, fa inna dhulma min dhulumati yawmil qiyamah. Dahil ang injustice dito sa mundo kapag ginawa mo ay ito ay magkakaroon ka ng epekto ng kadiliman dahil sa gawain na iyon sa kabilang buhay. Okay? Yung injustice. Mga kapatid, kaya nga pag binasa mo ito ay nagkakaroon ka ng liwanag sa tinatawag na kabilang buhay na maiinggit sa iyo yung mga munafik, yung mga musyrikun, at yung mga nagpapanggap na Muslim, sabihin na pwede bang magbigyan mo ako ng liwanag? Yung bang idampisan mo ako ng liwanag mo? Sabi na, bumalik ka sa mundo at gumawa ka ng liwanag mo. Okay? Malinaw? Higit sa ano pa man sa araw ng muling pagkabuhay. Ang liwanag na ito ay nanatili sa ganitong kahulugan sa buong linggo mula sa Biyernes hanggang sa susunod na Biyernes. So either, mga kapatid, no, ay applicable ano, sa meaning ng hadith na yun na magkakaroon ka ng liwanag. Liwanag, literally, liwanag na kung saan guided, guidance, no? Kagabayan ka, yung paningin mo, yung pandinig mo, o anumang mga aksyon na ginagawa mo sa buong tanatawag na Biyernes, mashallah tabarakallah. At the same time, ito ay liwanag na umaakyat kasama ng mga gawa sa kalangitan, o either liwanag na ibig sabihin ay anghel na magbabantay sa'yo, o di naman kay liwanag na liwanag sa kabilang buhay na kung saan magliliwanag para sa iyo sa araw ng paghuhukom. Okay? So yun yung mga kahulugan ng liwanag na ito, mga kapatid, sa panampalatayang Islam. Okay? So ito ay isa sa mga pinakamalaking advantage ang sinumang nagbasa ng Suratul Kahaf. Of course, bilang tinatawag na ng hadith na yan, sinabi niya ng hadith yan ay ito ay sahih, no, na isnad. Ibig sabihin authentic yung isnad. Anong ibig sabihin ng isnad pagdating sa hadith? For your own information. Isnad or sanad ng hadith. Yung word na isnad. Marami pag nagbabasa ng hadith. Isnad. Okay? Or sanad. Hindi yung sanad na sa mga bangko, ha? Okay? Ibig sabihin ng isnad, yung chain of narration. Chain of narration. Alam mo chain of narration? Limbawa ito, sinabi niya, pumunta dito, pumunta doon, hanggang sa lumipat doon yung sinabi niya, hanggang sa makarating sa'yo. Yun yung tinatawag na chain of narration. Intindihan niyo? Okay. Sinabi Prophet Sallam, nakarating sa mga sahaba, Tapos, nirelate ng mga sabah sa kanya mga kasunod, mga tabiin. At yung mga tabiin, nirelate sa mga atbaw tabiin. Hanggang sa makarating sa mga scholar na kagaya ni Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Albani, no? Makarating sa kay Imam Al-Hakim. Huwag niyong isali-sali mo din, please. Okay. May sumagot kasing alimod din. No, sir. Ah? Okay. Pulano. Ikaw, Pulano din nga. Lahat tayo Pulano. Okay, mga kapatid. So, although ito ay sahih na hadith, pero hindi ito ibinilang ni Imam Al-Bukhari at saka ni Imam Muslim, rahimahullah. You know? Okay, kasi pagdating sa authentic hadith, kilala si Imam Bukhari at saka si Imam Muslim, right? Okay. Itinala din ito ni Al-Hafidh Abu Bakar Al-Bayhaqi sa kanyang sunan mula kay Al-Hakim. Pagkatapos ay isnalaysay niya sa kanyang sariling isnad ng propesya may nagsabi, Man kara'a suratul kahfi kama nazalat, kanas lahu nurun yawmal qiyamah. So bilang suporta sa kahulugan ng hadith na yon na ito ay liwanag sa kabilang buhay. Sino man ang nagbabasa ng Surah Al-Kahf tulad ng kung papaano ito inihayag. Ano ibig sabihin kung paano ito inihayag? Paano ito ni-reveal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? O, papaano? Katulad ng papaano yung pagbabasa na nalaman natin sa ating mga scholar. Kasi yung mga ulama ng pagbabasa o qura, no? Ay nakuha din nila ito sa mga nauna sa kanila mula sa mga scholar, mula sa mga sahaba at tabi'in sa atba'u tabi'in. Alam natin pagdating sa pagbabasa, hindi lamang isang formula ng pagbabasa mga kapatid yan. Marami yan. Lalo pa sa mga nag-aaral ng tajwid. You know? Maraming mga ibang estilo ng pagbabasa. Pero hindi nababago yung kahulugan. Kasi ganun ipinahayag ang banal na Quran. Sa different tinatawag na style. According sa tinatawag na tribes. Sa kapanahunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Paano ito inihayag? Ito ay maging isang liwanag para sa kanya sa alon ng muling pagkabuhay. So light, hindi ka nga, on the day of judgment. Maging liwanag sa kanya. On the day of ang pangit talaga ng writing ko, nakakahiya. Okay? Ang pangit, no? Okay. Parang doktor lang. Okay, mga kapatid, no? Ilan sa kainaman ng Suratul Kahaf na nabanggit sa tafsir ni Imam Al-Qurtubi, rahimahullah. Imam Al-Qurtubi, alam natin, yun, kabila sa mga scholar na pinagpilian doon. Imam Al-Qurtubi, you know? Hindi siya limod din, ha? Okay. Ito ay sinalaysay hinggil sa kabutihan nito mula sa hadith ni Anas bin Malik na sinabi niya, Man kara'a biha u'tiya nuran bayna sama'i wal ardi wa wuqiya biha fitnatal qabri. Another advantage, no? Sino mang magbasa nito ay bibigyan ng liwanag sa pagitan ng langit at lupa. Pagitan ng kalangitan at saka ng kalupaan. At the same time, magpoprotekta mula sa pagsubok sa libingan. Okay, ibig sabihin, light, ika nga, between the heavens and the earth. Okay. Yes. Mga ano? Between the heavens and earth. Protection inside his grave. Kasi alam natin, no? Sa paniniwala natin, kapatid, sa loob ng libingan, mayroong partial na parusa at mayroong partial na torment o punishment. Pagpapahirap. Kaya nga, yung sinasabi ng mga non-Muslim, kapag namatay ka, rest in peace. Okay, walang kabuluhan yun. Dayon ay sabi-sabi lamang sa kanilang mga bunganga. Okay? Walang problema sa condolence kasi pakikirama yun. Pero yung tinatawag na, sabi niya, andun na siya, mapayapa na siya sa loob ng lupa. Okay? Ha? O parang o, nasa langit na siya. Diba? Kasama ni Papa Jesus o ano pa mang Papa dyan. Manin mga kapatid, na kung saan hindi nila alam kung ano yung mangyayari sa loob ng libingan. If really they know what will happen, ika nga sa loob ng libingan, hindi sila makakain, hindi sila makatulog. You know? Kasi walang ligtas sa torment sa tinatawag na grave. Even the believers. Kaso lang, yung magnitude, nagkakaiba-iba. You know? Yung pag-ipit sa lupa, ay nagkakaiba-iba yung sabihin natin, yung impact, yung dating, yung magnitude, yung bigat, mga kapatid sa panampalatayang Islam. At yung tanatang nakasidhian. You know? Kaya naman, isa sa mga protection, ika nga, ay walang iba kundi ang tinatawag na pagbabasa ng Suratul Kahaf. At least, ika nga, mapangangalagaan ka mula sa pagsubok ng libingan. You know? Si Ishaq ibn Abdullah ibn Farwah ay nagsabi, ang sugo ng Allah ay nagsabi, Ala adullukum ala suratin shayya'aha sab'una alfa malakin mala'a idhamuha ma bayna as-sama'i wal ard litaliyah mithlu dhalik. Nais ninyo bang patnubayan ko kayo sa isang sura or ituro ko sa inyo ang isang sura na inagapayan ng 70,000 mga anghel supported by 70 angels. Okay. Ha? Si Ishaq ibn Abdullah bin Abi Farwah. Okay. Nais nyo bang patnubayan ko kayo sa isang sura na inagapayan ng 70,000 mga anghel? 70,000. 70,000, sorry. 70K. Wala. Okay. Na ang kadakilaan nito ay pumuno sa pagitan ng langit at lupa. Pero mga kapatid, every angel, yung kalakhan niya at saka yung kadakilaan niya ay mapupuno ang langit at lupa. What if 70,000 of angels? Subhanallah. Yung isang angel lang yun, which is based on the description na kasaad sa hadith na ito. Yung isang angel na yun, sa loob ng 70,000, yung kanyang laki, you cannot imagine. No? Yung kanyang kalaki at yung kanyang kadakilaan ay pumupuno sa pagitan ng langit at lupa. So, mantakin mo yung 70,000. Di ba? If you compare, ikaw doon. Subhanallah, di ba? Subalit, yan ang greatness ng sura na ito. Ibig sabihin, ang sura hindi basta-basta. Kaya talagang inalalaya at inagapayan, mga kapatid, sa panampalatayang Islam. Okay? Sabi nila, oo naman, usugo ng Allah. Kung sinong ayaw yan o propeta ng Allah? Kayo, gusto niyo ba? Sinabi niya, Surah As-Habul Kahaf. Ibig sabihin, ang surah na yun ay ang Surah As-Habul Kahaf. Ibig sabihin ang Suratul Kahaf. Okay, one of the names ng Suratul Kahaf ay As-Habul Kahaf. Ang mga taga-yungib o mga kasamahan ng yungib. Sino mang magbigas nito sa isang biyernes, no? Sinabi ni Rasulullah, "Qalu bala ya Rasulullah, qalu suratul ashabil kahfi man qara'aha yawmal jum'ati ghufira lahul jum'atul ukhra wa ziyadatu thalathati ayyam wa utiya nuran yablugu as-samaa'a wa wuqiya fitatad dajjal." Okay? Kaya sino mang nagbasa nito sa isang biyernes, yan ang una, nakalagay sa hadith advantage sa ayon sa hadith na ito, patatawarin para sa susunod na biyernes yung kanyang mga kasalanan at karagdagang 3 araw. So, ang ilang days ang sa loob ng dalawang bernes? 7 days. Additional 3 is 3 days. 10 days lahat. Diba? What if kapag ginawa mo yun every single week, mayroon ka pang another mga extra points? Diba? Okay. So, sa mga daling salita, okay, 7 na plus 3 equals 10. Karagdagang 3 araw. Bilang advantage sa sino mang nagbabasa nito. At siya ay bibigyan ng liwanag. Pangalawa, na umaabot sa kalangitan. Yung liwanag na yon. At poprotektahan laban sa fitna na dala ni Antikristo. Okay, so 3 advantages na nakasaad sa hadith na ito. Ano yon? Papatawarin ang iyong kasalanan. Ano na itong nakasalanan dito? Minor or major? Minor sin. Okay? Kasi ang major sin na kailangan ng tauba. Pangalawang advantage sa hadith na ito ay magkakaroon ka ng liwanag na umaabot sa kalangitan. Okay, pangatlo, pangalagaan ka laban sa fitna na dala ni Antikristo or Dajjal. You know? Okay, yan ay matagpuan sa Tafsir Al-Qurtubi rahimahullah. Okay, kaya nga sa another hadith, isinaysay na sinabi ng propesal na man qaraa awwala suratil kahfi wa akhiraha kanat lahu nurun min qadamihi ila ra'si wa man qaraaha kullaha kanat lahu nurun ma bainal ardi ila as-sama. Sa hadith, sa version na ito, sino man ang magbasa ng panimula no? At pangwakas ang Suratul Kahaf. Panimula at saka yung tinatawag na pangwakas. Ito ay magiging isang liwanag para sa kanya mula sa kanyang paanan hanggang sa kanyang ulo. Ibig sabihin, babalutin siya ng liwanag. At naipaliwanag natin kung anong ibig sabihin ng liwanag na ito, mga kapatid. Okay? Okay? Babalutan siya ng liwanag at sinumang bigkasin ng lahat ng ito, ibig sabihin, entire surah, ito ay magiging isang liwanag para sa kanya mula sa kalupaan hanggang sa kalangitan. Okay, malinaw mga kapatid? Oh, ano? Yes. English Arabic yun. Ha? Pag binasa mo, kahit sa English mo. No, it's all applicable in Arabic. You know? Kaya we have to try na sabihin natin, may isa kapatan yun. According sa original text. Kaya sabihin natin kanina, kung paano ito iniyag. So, alam mo pang basahin mo yung English, hindi man pagkakapayag ng English. Quran, kung ito ay pinahayag sa wikang Arabic. Na kung kaya, basahin mo ito sa tinatawag na Arabic. Now, kung ang punto mo ay transliteration, I'm talking about the translation. Iba yung translation, babasahin mo yung kahulugan. Sasalin sa wikang tinatawag na sabihin natin na lingwahe. Translation ng yun. Pero transliteration, yung Arabic siya, pero yung pagkakasulat is English. Right? Yung bansa na tukoy mo? Okay. Now, I encourage and I discourage. I encourage, lalo pa sa mga baguhan, pero hanggang kailan maging baguhan? English baguhan ka, kaya nga sa mga Arabo, nagtataka Muslim Jadid. Kasi ang sa kanila, Muslim Jadid, kahapon lang nag-Muslim, last week lang nag-Muslim, no? Month lang nag-Muslim, consider nag-Muslim Jadid sa kanila kasi new Muslim. Pero sa Jadid, sabi na, kailan ka nag-Muslim before 5 years? Nahalay sa Muslim Jadid hada. Hada Muslim Kadid. Yan ay ano, sabihin, old Muslim yan. Okay? Kaya, pero para sa atin, pag sabi, iba kasi yung terminology, no? Na, yung pagkakaintindi natin. Pag Muslim, yung Muslim, galing from Christianity, tunatawag na sabihin natin ay, papunta, or religion, papunta sa Islam. Okay? Kaya nga, at mga kapag, kaya nga sa kanila, ang pinakaakma, mutahawilun, ibig sabihin ay, from another religion, so, sabihin natin ay, Islam. You know? Pero Muslim Jadid, gamitin mo sa kanila after 10 years ang Muslim siya, hala, takad. Hindi yan mga Muslim Jadid. Okay, kaya nga hanggang kailan ka maging Muslim Jadid? Okay? Na 10 years, ikaw na master ng basketball pag shoot, 3 years. Okay? Pero yung tinatawag na pagbabasa ng Quran, you have no time to educate yourself. Di ba? I mean, kaya nga i-discourage. I encourage sa mga new Muslim, mga baguhan pa lamang, at least they can rely sa ganun paano pamaraan, pero wag silang mag-rely doon habang buhay. Okay na matagalan. Kasi they are not accurate yung transliteration. Di yan ang accurate ang pamaraan ng pagbabasa. You know? Kaya kailangan mayroong magturo at magpaturo ka kung wala. Pilitin mo yung mga may kaalaman, naturuan ka. Kasi pag pinilit mo sila tapos hindi lang binigay yung karapatan mo sa kanila, samantalang mayroon man silang kakayahan, they will be accountable before Allah subhanahu wa ta'ala on the day of judgment. You know? So yun yung mga kapatid, ha? Sabi yun sa first ayan, last ayan. Ayan sa ano yan? Sa, sabi natin yun, matatagpuan sa Tafsir Imam Al-Qurtubi. Okay? Which is Al-Musnad. Hadith niyan ay makikita sa tawag na Musnad. Okay? Yan ang mga reference ng mga hadith. Musnad, Mustadrak, Sahihain, no? At iba pa. Okay, mula sa laysay ni Ibn Umar. Alam natin, kilala natin si Ibn Umar, no? Sinabi niya, ang sugon ng Allah ay nagsabi, man qaraa suratul kahfi fi yawmil jum'ati Sataha o sata'a lahu nurun min tahti qadamihi ila ananis sama di'u lahu yawm al-qiyamati wa gulu ma bayna al-jum'atain. Halos magkaparehas ang kahulugan pero different. Man ang magbasa ng Suratul Kahaf sa isang Biyernes, sikat para sa kanya mula sa ilalim ng kanya mga paa o paanan hanggang sa mga ulap ng kalangitan. You know? Na nagbibigay liwanag sa kanya sa araw ng muling pagkabuhay at siya ay patatawarin sa nangyari sa pagitan ng dalawang Biyernes. Sabihin tulad natin, patatawarin ang kanyang mga kasalanan, minor sin, sa pagitan ng dalawang Biyernes. Additionally, yung dalawang araw. Okay. Major sin, ano ba mga major sin? Hindi, oo. Tao ba tayo? Siya, walang doon. Diba, walidad, pagsusunod. Kaya pagpatay ng di makatarungan, pag zina, pag commit ng tinatawag na fornication, pagnanakaw, paninirang puri, ito yung mga major sin, mga kapatid. Yung course yung tinatawag na pag-ihi ng di naghugas, nakasadyan sa halita, meron siyang parusa sa libingan. So anything na may proof, merong kasalanan, ang tinatawag na parusa, kaakibat na parusa, tumasang kabilang buhay o sa libingan, ayan ay matutunan na major sins. Chismis. Oh. Oh, ang riba, pwede sa ano, sa tinatawag na riba. Usually yung riba, o usury. Ha? Na ano? Wala naman sila sa pero alam niyo ba sa kapag tinatawag na non-Muslim, subhanallah, lahat ng kanilang ginagawa ay haram. Kahit pahalal sa atin, haram lahat ng kanilang ginagawa sa paningin ng Allah. Basta yung Muslim na hindi naman ako makikialam makikichismis. Pangkalahatan man yung non-Muslim kapatid, ang dami-daming non-Muslim sa balatang lupa. Okay, bakit? Grabe yung riba niya, tapos nag-ano lang siya, nagmumura. Muslim pala. Akala ko yun mo. Iwalan doon ang mga kapatid na kung kaya mong pagpayuhan, pagpayuhan mo. Oh, maraming kung mungkaran, falyugayir biyadi. Diba? Sino man nakita sa inyo ng mungkar, ay ito isa pamagitan ng kamay. At pag hindi kaya sa pamagitan ng kamay, bilisan eh. Pamagitan ng pagpayo, dila. At sa pamagitan, kung hindi mo na, consider mo sa puso mo na yun ay tinatawag na ano, mungkar, ito ay kasalanan, ito ay bawal, at yun ang pinakamababang uri ng iman. You know? Okay. Ang tanong, kaya mo ba? Ligtas ba yun? Ha? Sino ligtas yun, kapatid? Okay? Na may mga, actually, may punto, nagis ko yung punto niya. May mga tao kasi na gumagawa ng kasalanan at ang kanilang rely, ang kanilang justification, total, may umrah naman eh. Diba? Meron naman eh. Pag gumawa ko ng kasalanan ngayon, mamaya pupunta ako ng Makkah para mag-umrah, para maano yung kasalanan ko. Tulad sa nabi ko, basically, ang kabutihan ay nagpapapawi ng mga kasalanan. You know? Pero pagdating sa major sin, kailangan ng tauba. Ang tauba ay sincere repentance. Ibig sabihin, tapat na pagbabalik loob sa Allah. Yung bang wala na siyang intention na babalikan yun, tanataw na kasalanan na yun. At hindi. Kaya ako na-share yun kasi yun yung ginawa naman ng history ng dati kong company. Naguladan ito ako. Kaya ako tinirminate. Article 80. Oh, labor yun kapatid. Pag-usapan natin yan sa office. Okay? Nalala ko sa kaso doon. Alhamdulillah. Kasi post ko yung okay. Okay. Congratulations. At least nanalo ko sa korte. Okay. Okay, i-got siya na. Kailan ba nangyari yan? 2 years ago pa naman. Tagal na. Ubus na yun. Okay? Of course, back to business. Mula sa authority ni Abu Sa'id Al-Khudri, radiyallahu anhu, sinabi niya, man qara'a suratul kahfi fi yawmil jumu'ati adha'a lahu min nuri ma bainahu wa baina okay, ibig sabihin sino magbigay kahf o magbigas ng suratul kahf isang liwanag ang magliliwanag para sa kanya kung ano ang nasa pagitan niya ng sinaunang tahanan, walang iba kundi ang tinatawag na Kaaba, ang At-Tirmidhi, no? Ibig sabihin bawa dito ka sa pagkakaroon ka punta ng Baitul Atik. Bakit? Okay. Ganda ng example. O malinaw? light, ika nga. Okay, abis sabihin from your post, kung saan ka, sabihin natin kung saan yung post mo, pag binasa mo ang Suratul Kahf, you know, ay magkakaroon kaliwanag papunta sa Baitul Atik. Baitul Atik, ano bang ibig sabihin ng Baitul Atik? Ancient house. Ano to, Koy? Yes, walang iba kundi ang Kaaba. Baitul Atik, mga kapatid. Kasi ang Kaaba, sa banal na Quran, pag sabing Baitul Atik, dalawang beses binanggit ang Baitul Atik, no? Okay, wal yatawifu bi Baitul Atik. Malinaw? Light sana. Kasi nalagyan niya. Yes, magkakaroon ng tinatawag na, sabi natin si Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri. No? Khudri walang nuri. Khudri, walang nuri na sahaba. Okay. Sabihin niya isang liwanag ang magliliwanag para sa kanya kung ano ang nasa pagitan niya at ng sinaunang tahanan. So, although yung liwanag na ito, mga kapatid, subhanallah, ay hindi natin literally makikita sa ating mga mata by our naked eye, subhanallah. Pero somehow, no, ay nakakubli sa ating paningin na yung liwanag na ito, subhanallah, nakapag sino mang babasa ng, try to imagine, different position, different post, Muslims, ika nga, nagsikalat sa labas ng Baitul Atik, anumang lugar, malayo man o malapit man, sabay sa may binasa ang Suratul Kahf, subhanallah, ang liwanag na yun ay, you cannot imagine. Mga kapatid sa panampalatayang Islam. At kabilang ka doon sa nababasa, kabilang ka doon sa naging bahagi ng liwanag na yun. Okay? Yes, go ahead. Tapos na? Seriously? Okay? Ano, sit-in ka? Sit-in ka ba dito? Sit-in lang? I will allow you if you sit if you're sitting here. Ha? Okay. Tapos sinasabi mo sa akin mag-exam ka, pero nasaan na? O tapos, hindi ka ano? Mga sabihin, I encourage myself, and of course, lahat natin kan ika nga act tuhin, at least we try our best ika nga na mabasa ang Suratul Kahf. Huwag naman sana mamatay talaga, wala pa, hindi pa natin nakaranas basahin Suratul Kahf sa tinatawag na Friday, you know? So yun, of course, make practice, and more practice makes you perfect. At of course, mga kapatid, na huwag kayong mahiya magsabi na sa ibang akong tingnan mo at pakinggan mo yung pagbabasa ko. Wala lang, mga kapatid, subhanallah, knowledge. You know? Kabutihan mo at kabutihan ko rin. You know? Okay. So, ganun tayo, mga kapatid, sa panampalatayang Islam. Magtulungan tayo, inshallah, biidnillah. Ha? Yung mga kasama, iba mga kapatid natin, nahihiya. Wala, hindi na ikikabutihan. Tandaan po natin yan. Dadako tayo ngayon sa yung presentation o sabi natin full scale ng ito yung tanghalan sa ano ba yung mga dapat natin taludtod at bawat aya. Ito ay full picture na makukuha natin sa tinatawag na Suratul Kahf. Ano ba yung ating makukuha dito, mga kapatid? Kaya naman, kapag binasa natin ang Suratul Kahf, mga kapatid, no, makikita na, na sa simula nito, Suratul Kahf dito, okay? Okay, sinisimulan tapos na? 11 na pala, no? Ayan na? Mga kapatid. Subhanallah. So, may guys, mga kapatid, no? Please, do participate sa ating sabihin natin activity, no? So wag mong kalimutan ang ating third quiz sa ating link, inshallah subhanahu wa ta'ala, kasi doon magbe-base yung inyong performance at the end of the day, merong certificate ng team bigay. Okay? Either Okay. So Allah. Okay, mga kapatid. So please, ha. So payo ko, okay. Maging lahat nasa attendance na? Okay, so Allah Akbar. So mga kapatid, salamat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.